Nakatanga sa kapapala sa Alam ko naman kasi bakit mako. Saan? Hindi, kabagan yan. Masakit yan. Saan? Yung, Wala kami. Ito. ayun o. Kalahati lang daw. Yung tumayo ka dyan. Saan yung isa? Ha? Saan yung isa? White tea. May nagsisend din dito eh. Nala ko na. Ha? Sige, kuha ka lang. Sabi mo kaya. Okay. Niluto ko na yung ano, Sol. Yung tangi. Yung isda. Baka masira. Pwede namang stock yan eh pag ano. Wala yan. Ano nga, di ba sinisipon na? Sinipon. Oh, nag-jacket pa sila ng makapal-kapal. Hindi na lang yung mama niya. Gin lang yan. Guys, good morning, good morning. Nyong, ba't ka nandyan yung sila limang mesa, Nyong? Nyong. Guys, magbabalat tayo ng ano. Nasaan na si Madam? Sino kasama ni nanay doon yun? Si kapatid ko, sila Kambal, pamangkin ko. Sila mag-iina. Pwede rin naging dyan din. Saan? Itatangad. Oo. Yung nagbaya. Oo. Yung daw. Yung tawag kita. Tawag ka ni tatang nyo. Namiss ka ni tatang nyo. Alis ako. Sige. Ay, Alis na ako. punta ka na kay tatang. Oo, napunta ka na kay tatang. Mahal dyan. May pusa dyan. Yung. Luluto na po na tayo ng ulam. Guys, pa-comment naman guys. Baka merong gusto mag-comment dyan. Tayo ka dyan. Tayo. Guys, good morning, good morning. Annyeonghaseyo. Anyong guys, anyong. Busy lang sila maglilo. Dami nyo na. Dalawa live ko. Oh. Sa may ano yung isa, nasa may ano bang tawag dito? Sa may red up yung isa. Kailangan ko din kasi, guys. Kailangan ko mag-live para masaya. Yan. Magluluto tayo ng tinola guys, native na manok. Parang tayong taga rito guys, no? Dilik glass. Laki naman kasi nito. Parang inggaan naman. Ang laki pero magaan. Oh, OA. Masyado kong ino-OA yan.
Hello po, Ma'am Jeb Tolentino. Hello. Hello po, it's me, Ana. Thank you, Miss 22. Sayawin mo yung. Oh, sorry. Ilan yung buto nito guys? Yung makakahula ng buto nito ano? Kung sino yung makakahula kung ilan yung buto nito, ano na, sa swertein buong ano, buong buhay. Master, plus, nabi. Tabingi. Ba't gano'n? Malis. Ang pila. Ilang buto. Kaya pala magka. Wow. Guys, magulang tayo ng native na manok guys, tinola. Share sa inyong lahat, magandang araw. Yan, saan bang panig ng mundo? Lagi niyong tatandaan. Mas masarap ang tinola ng kapitbahay. Sabi nga nila, ano, masarap ang magsabaw ngayong tagulan. Huwag mo namang idama yung ano ng kapitbahay. Yung alaga ng kapitbahay, kawawa. Mahirap yun. Hello, Ma'am SN. Naimbag na bigat mo, Ma'am SN. Nagluto tayo ng manok. Magluluto tayo ng tinola, madam. Galing pang Cagayan. Kamusta na, madam? Long time no time. Long time no time. Tama ba yun, guys? Long time no time. Parang kung ano na sinasabi ko. Yung bag na bigat mo. Doon tinakabiti na ka, madam. Sa Cavite ako ngayon, guys. Yan, shara sa mga katulad yung Ilocano dyan na sumusuporta sa atin yan. Boy top plus lang, malakas. From Cagayan, guys. Cagayan, Baggao, Ilocano. Yan, mga content talaga natin is mga buhay probinsyas. Kaya pag nagla-live tayo, ganito guys. Then, pwede niyong i-follow yung red app ko guys. Boy top plus, ganoon din. Ma'am Jocelyn, hello. Sarap ng nilotong X. May kasamang pagmamahal. Oh, wow. Baka, siguro, lalagyan ko ng pagmamahal eh. Lalagyan ko ng pagmamahal pag nagluluto. Ah? Sabay ko na, ano, gisar na. Sakto lang.
Kaya ko di nakiti ko yan nga mamasay-say-say. Guys, mas mahirap. Tinola with marongga and papaya. Ano lang, teka lang, ano may hindi, wala. Ano lang. Yes, Ma'am Glenn. Shout out. Kakalimutan na kita. Shout out po. Yung kayo ka dyan. Ano na mo yun? And shout out sa mga viewers natin dyan sa Red Up saka sa Black Up, guys. Shout out Idol, good morning. Umakit ang chat. Buti nandyan ko na ulit. Hello, Miss Maldita. Thanks sa pag-follow. Kung sulat ako. Ito na lang. Good morning. Yes, Miss Irene. Magkita na ulit tayo. Hello po, Ma'am Leopatra. Kumusta? Tinola po. Hello, Ma'am Baby. Ma'am Linda, tinola. Papaya. Si Ate Bebang. Secret. Kabaligtar naman yung isa. Ang dami namang buto nito. Ay, hindi. Ulamin. Bebang. Mamaya, si Boyong nandito. Si Boyong. Yung ayaw mo nang mag-electric tayo. Yung matanda ka, Okay po. Daming buto.
malaki kanina, walang buto. Hindi. Ma? Nimpis lang natin eh. Shit. Hello, Miss B. Hello. Ano po? Tinolang manok. Welcome back, Miss B. Ayan. Thank you po sa mga nag-join sa live natin, guys. Shoutout sa inyo dito sa Black Up. Black Up. Red Up. Kumusta? Boy Tapyas po. Pinagsabay ko na yung live, guys, para minsanan lang. Yan, pa-follow, guys. Uy! Manchaway? Pa-heart me naman, guys. Pa-follow, pa-subscribe. Yan, meron pa tayong Black Up. Meron tayong Red Up, guys. Paalam na kayo dyan, guys. Meron na tayong bagong ano. Diyos ko. May masik. Mukbang na to, guys. Bahala kayo na dyan, guys. Kahit na ng masin. Let's go, darling. Darling, darling, stay. I'll be almost the end. Lumalabas. Hi, Ma'am Lucy. Bumalik. Bumalik na. Wow. Oh my gosh. Napakatamis, guys. Halo-haloha ako sa tanin, guys. Sarap. Kain. Yung gusto mo niyang Anyong.
Ha? Wala. Dahil mo to. Hmm. Mas. Mas ang bahay ah. Imam MSP. Mana? Ba't tumasungit? Masama? Hmm. Sasaw ko sa asin. Ah. Sasaw ko sa asin. Ano nga? Ano sa? Ano yan? Ano nga yun? Pansit? Di pa luto yan? Mukha. Lulutuin pa lang. Bati na tayo tapos kita. Ha? Maga? Ano ba dapat eh? Ah, Bago na sa kaya naman yun. ini. Kaya sa yes. Hindi namin. Ayan para. Yes, magluluto na tayo ng tinola. Naman sila. Hmm. Samay. Hmm. Kaya samay ito. Jog tini. Sila. Jog. So. Sarapan ko. Hello po. Ano yan? Iyong ko? Iyong ko. Iyong ko. Iyong. Hindi naman bulong Iyong. Ah? Ang bulong na. Hindi ko rin. Ba? Kita katagin nung ako. Tamis, guys. May asukan. Yung manok na nga nandito. Pili lang ah. Native na manok guys. Niluto to sa mantika. Lamis Cleopatra. Niluto sa mantika, pinatuyo para hindi masira. Tignan.
Ilang araw na. Ulit-ulit yung kanta ko. Grabe yung hinawas. Masarap bang magluto? Ako lang yung masarap. Ako yung sumasarap pag nagluluto ako. Agent Orange. Guys, follow me guys. Subscribe naman guys. Magandang morning po sa ating lahat. Ayun. Oras 9:43 na. Mag-alas 10 na pala. So, magluluto tayo ng tinola. Native na manok itong lulutuin natin guys. So, sarap-sarapan natin. Ako na lang magluluto. Magpa-volunteer na ako guys. Sige mo. Puluan natin ang maigi mamaya. Thank you sa pag-share ng live natin guys. Yan, pa-share naman, tap and share. Good morning. Ako pala si Boy Tapia sa mga hindi pa nakakilala sa akin. Yan, Ilocano from Cagayan Valley, Philippines, guys. Dito tayo sa bahay ni Madam Sonia. Kung kilala niyo si Madam Sonia. Sa Red Up kasi kilala nila si Madam Sonia sa Red Up guys. Nasaan ka bang lugar? Sa Cavite po ako. Hello, thank you sa pag-join. Ayan. Kung kilala niyo sila Bebang, sila Iska, sila Princess, sila Boyong, nandito ako sa bahay nila guys. So, basta, antay lang kayo, makikita niyo rin sila. Ano daw, na idol 940 dayo. Nagwapo ni Manong. Aray ka, Ma'am Lair. Pa-follow naman guys. Sa mga hindi pa po naka-follow sa akin dyan. Parang dumami naman tayo guys. Ayun ko ba lahat yan? Tira tayo ng content pang sibuyas. Na. Ay, meron pa palang guyod din. Sinakain sibuyas. Mas maharap yung mga luma yung pulin natin. Yan o. Hello, Boss Ryan De Luis. Kumusta na dyan sa Ukraine? Wala tayo sa Ukraine, guys. Grabe naman si Boss. Good morning. Yan. Pa-subscribe naman, pa-follow, guys. Nakakayak.
Pero parang ubos na yung luha ko para umiyak. Ubos na yung luha ko. Parang lubos ko na yung luha ko sa kanya. Aray, guys. Wait lang guys ha. Bacteria. And shoutout sa mga viewers natin dyan. Handa na yung pagkado natin. Bro, iluto ka tayo? Okay? Malak? Ano dito lang sa dito pa? Yun, yung mga buto-buto. Yun yung tinola natin. Omar, teka na. Ay, hindi. Hindi po. Piliin ko lang yung mga ano, mga buto-buto. Dahil naman ito yung kanyang pagkakurek na anak niya. Niya. Tayo. Ah, Niya. Hingwera. Hingwera. bye. Sa mangga. Panggilo. Dito lang ganaw. Nalutuatan. Ay, di parang pagay niya, di kanulak. Doon naman hindi ko kita yung di mahal na rasag na to. Hindi naman na mahal. Adobo. Na. Oh, no, adobo na. Ito. Hindi ito lang. Ayun, ubod. Kumul. Purot ko lang, nga Ha? Purot ko lang, nga siya. Di ko lang. Tatabon na ka na eh. Purot na kong pero. Okay. Yung mga buto-buto guys, hiwalay. Hello Queen, kumusta? Kabitin na ako. Ito adobo. Adobong native guys. Pero nagisa na yan. Gigisa na lang natin ulit sa palambagan natin. Ano ba yan? Na-restrict pa ako. Hindi naman ako nag-ano. Hindi naman ako nag-promote. Inanet ko boss. Hello boss Morel. Hello Miss Cleopatra. Tara, dito tayo. Oh, hello. Hindi
Hindi ba? Ika na lang isa. Tagal-dalat ko. Ako pa kahit natakutan niya magabi pag hindi na ako nakakilala. Paano yan? Ano dito na? Ito nga boss dito. Walang tao. Puro tulang. Wala kayong batya. Puro tulang, guys. Hindi tayo mag-umas. Sa ulo nga masarap din, guys. Ulo natin na yun. Yung mangga, yung mangga ng karne na. Perfect lang. Kaya ng isla. Okay? Lalo na kapag kayo, at dito sa pinupunan pag nasa ako, baliwat ikuan bakuna. Ibig sabihin, ano na kasi siya, may pagka-rapidized na siya. Pag sinasabi mo maging parupo, okay? Paano kasi makuna? Ah, yun, dala niyo manok. Yung mga buto-buto, guys. Ito yung tinula namin. Yung mga laman-laman na to, daw. Paano papayat kasi yan, yung mga buto-buto. Buto-buto, yun yung titinola natin, guys. Sabaw lang naman yan, guys, eh. Buto-buto yung ano. Iwan, ito. Marami ito. Pero kapag nag-isip yung araw, nailaban ko na 9 to 10 feet. Ang break din sa pagpalo. Kung may magpanood kayo guys, talakuhan natin o hindi, mag-comment pagpalo. So, bumili ka ako sa pagpapit lang. May katama mag-photo board, yung dahil yung kaya, deliver sa kwarta, pagpapit lang sa photo. Lalo ka pag-rest sa pagpapit. Dito nga, Na? Hindi pagdalo. 20% or 30% off lang. Pero sa ganitong kapag ganito kalaki naman, every week po tayo naglaban ng tubig. Pero, Sino yun nagsisticker? Tingin ko. weeks natin, nagbabawas tayo ng tubig, 20% off, maximum of year, once a month. Wait lang. Uy, wag mo ba yun? Mga kita mo yun. Ano po tawag sa yan na parang ito is lotus, ito naman water lettuce, ito naman may baliwag, ito naman may coca-cola, ito naman may kabumba, ito naman coca-cola, ang galing mo, bawa.
Pagtutulan mo kailan yan. Saan lagi pa tawag din? Ah. Matabi bisa. Basura guys. Ano ta? Ha? Nagbilog na. Ha? Bilog. Ha? Bilog. Okay. Patulog. Bilog. Bilog. Tignan mo. Check bro. I can't help that. Just to lose malipat ang minsan ang pagdalitan tapos sa tinig ko ayaw na hintay ka anong parang niya nalitin ang mabuhay Huwag tuway ayatin mo na
dalawa. Sikid. Ang big pala sa gilid, di pa rin. Punta kayo kay Kupira. Ay, joke lang. Guys, sino nag-send? Thank you, Boss Mario. Ito natin yung adobo. Gawin na natin yung adobo, guys. Lalagyan kami ng sibuyas. Mas masarap. Gusto namin ako pa ba? Check out lang. Yung mga pagmukuha ng ginawa na yung ano, nagawa ko ng upuan. Pwede ko na to. Kung nagawa sa ito, nagawa na to. Nasa isihan na ng block. Di ko si boss nila mo kasi, nasa isihan na sa isihan kasi nga, nabili ko yan ng ano, ng beauty type, yung mga bagong walls ko, ano, since palit pa siya. Pero, siguro yung trend niya, yung araw, paling mo ano yan, yung panang ako, ano, with black. Okay? Kaya, pero, may iba ko wala siya, mga black. Normal naman yun. Ito mga paano ko na yun. Eh? Bro, mantika. Mantika. Mantika? Hindi gusto yung mantika? Bakit hindi nagulugod ng mga pabliko? Tapos doon ko lang na-conversion. Gusto lang. Ang set ako kasi mostly may lali. Mantika sa. Mantika. Wala ka ng stock. Sa kabila. Ay, ito. Meron. Birdies, my best friend. Maliligayang sandali. Last yung kaninang birdseed.
Now overdue. What can I do? Touch my bird. There's your bird. You don't have to grab my birdie. Just call it. Hello, Kasimple Rio Florida Vlogs. Magandang morning po. Shoutout sa inyo guys. Hello. Yan. Morning, ma'am. Beautiful. Miss Secretary, thank you for joining guys. Please, tap guys. Follow me, subscribe guys. Bye. Yan na ako. Ganda yung book na yun. Yung haba-haba na. Ha? Ay, tinanggal mo? Tarihan ko? Ano naman? Ah. Wala ka naman sa Rio, ano? Buksan. Brianna, kumusta? Ah, Yan. kumusta? Yan siya. Ay, wala. Ading ano. Asa ate ko rin, saan? Sino ako? Pagis nga, tapyas. Kabila, bango. Bango. Brianna. Bango. Bango naman. Si ate Chloe, saan? School. Diba? Ay, diba? Yung nagkuha ng nasa bahay nila. Pati hindi mo sinama. Pumasok? Ay, Pumasok? Pag ganyan yung ipin, no? Bakit? Ang maga, lagi na lang may Laging may maga. wala na daw. Adobo ko ng ano? Ito? Sabi ba? Dobro Adobo daw to. Pinati ko yung buto-buto dun sa bab. Saan si Papa? Ah, nasa bahay, no? Siya yung Magic sarap pala. O, sa kapatis. Si Ate Pio na pumasok sa school. Si Kuya Raven pumasok din. Pumasok din nyo? Si Kuya Raven? May pasok sa school. Ikaw walang pasok. Ha? Yan? Ha? Ako yung ba? Ano? Oras.
Guys, dito tayo guys. Tinawa lang guys. Adobo. Kaya adobo. Huwag pa ba nyo? Meron na naman gagawin yung niya. Kamutin mo pagkati ay. Yan. Pwede ba niya? Pwede ba niya? Hindi ko pala sinap. Yeah. Hindi ko pala sinap yung iba. I'm sorry, my love. Limutan ko siya. Tatatatat. Ano ang mama mo? Asa ba kayo? Inulag nyo yan ha. Wow! Ikaw nga, anong ulam mo? Son, saan yung mabigat na yun? Takbo, son. Saan mo na? Yung mga bago lang. Ay, nasa isdaan niyo pero lahat. Ginawa mo. Wala, kung kapilang itin. Tinay? Yan, matalas naman. Sino natalo sa'yo? Wala naman. Ay. Ayan. Ganda nga yung mag-ano niya eh. Si mama yan siguro. Ayun, susunod kasama na namin. Ano? Kaya niya. Sa amin. Pwede yakin. Ito, kamamay. Malalaki lang. Sabi doon. Ay! Swimming kami doon. Yan, nakaswimming kami sila na. Bakit nabatin niya? Ay! Ako lang yung room. Ito malupa. Wag. Isa.
Ang lakas naman bungay. Sige. Dito kayo. Pasang patis. Dito daw kayo, boys. Tawad. Ako ka peta. Kilala mo yan, Yana? Kilala mo yan? Tawag si... Hindi. Mamaya, hindi niya kilala. Okay ka? Yung sinap. Ah. Wala rin. Yung cellphone ko, wala rin. Bob! Ang pogi inyo. Dito kayo, bahala ka't mabilis. Page 8 ang tinignan, no? Wala na kanina. Oo. May bangas din. Hindi na kami nung pinagagat. Mali. Berla. Nandun ikaw. Kaya yung dati nito, Saan? pangkat pa yan. Slack angot. Angot. Double yung manok. Regards daw, sabi natin, Lin. Sa ating. Boy, kasano ka? Hello, lip syncing. Musta? Wala na patag na. Hello, Insan. Kumusta kami dito, Insan? Lagay nyo. Pato! Lagay nyo. Pato dito! Ang lafi, guys. Ang lafi. Wala itim na yun, guys. Ay, lagay ko. Wala. Ayun ko. Sino bisa? Ano ba sa?
Thank you. Ang sa'yo lang siya. Lumagtaw. Lumagtaw mas. Malaki sa ano, sa Google Map and Infrastructure. Ano yung Pedro? Ano lang yun? Palambot sa key. Next, guys. Yan yung... Yung gusto may itlog yung. Yung gusto may itlog. Yan na gusto may itlog. Gusto may itlog. Yan na gusto mong itlog. Isa mo yan. Yung Brianna, gusto mo itlog. Itlog. Oh, gali hati. Kailang hati kayo. Hati-hati. Oh, kuha kayo isa. Kuha kayo isa. Kunin mo yun. Kunin mo yun. Oh. Yan. Kunin na kayo. Ay, nakahulog na ka. Bait na dati kat bata. May sandali. Hello po. Pilit. And then mga red sa kabila. Lululong natin yung pinalagay sa ano. Love you. Subscribe.